Abe, magluluto tayo ngayon ng chicken apritada. Una, ipipirito muna natin yung patatas at saka yung carrots para mamaya pagka tuloy-tuloy ang ating pagluluto, madali na lang. Yan. Para maging golden brown lang, iahon na siya. Madali lang lutuin to, Abe. Chicken apritada ang Kapampangan. Sunod natin yung carrots. Mamaya manggigisa tayo. So ganyan lang. Uhunahin mo ng pirito para naka-ready na lahat ng mga sangkap mamaya. Palutuin lang hanggang golden brown, Abe. Yan. Gigisa na tayo. Yung mantika, yun na rin ang pinagpirituan, yun na rin ang mantika natin panggisa. Yan. Pag mainit na yung mantika, ilalagay na natin yung sibuyas. Una yung sibuyas, Abe, para hindi masunog yung bawang, kaya nauuna yung sibuyas. Yan, sunod natin yung bawang. Mix lang, Abe. Ganyan lang kadali. Sunod natin yung luya, kasi yung luya pang patanggal ng lansa para mawala yung lansa ng manok natin. Yan, golden brown na. Sunod natin yung manok. Mahigit 1 kilo yan yung manok natin. So mix lang natin para yung mga sangkap ay sisipsipin ng manok, mawawala yung lansa. Yan. Tapos ilalagay natin yung patis. Patis muna kasi para yung manok maging masarap yung lasa niya. Yung patis medyo sisipsipin na rin niya yung manok. Mix lang natin, Abe. Tapos yung sunod natin dyan yung ating paminta. Yan, bubod lang ng ganun. Nahawakan ko na, Abe, para malinis ang kamay kong yan. Naghugas ako. Yan, mix lang. Naghugas yung aking kamay. Yan, no? Masarap to, Abe. Continue lang na panonood. Mamaya makikita nyo yung finished product natin. Yan, after 5 minutes kumulo na. Lumitaw na yung katas niya ng manok. Yan, ganyan, gigisa muna para mawala yung lansa. Yan, ganda ng kulay. So ilagay natin yung tomato sauce natin. Tomato sauce natin, isang pack na malaki tsaka maliit na pack. So dalawa, maliit tsaka medium size na pack. Yan, tama yan sa mahigit 1 kilong manok. Yan, mix lang natin, Abe. Ganyan lang, napakadaling lutuin. Yan, sarap. Yan pala, masarap na. Paano kung lahat ng sahog nandyan na, lalong masarap. Yan.
isang basong tubig, lagyan natin ng isang basong tubig kasi pakukuluin natin siya, yung manok, para lumambot hanggang lumambot siya at mag-evaporate yung ating tubig na nilagay. Malalapot siya after 30 minutes. Yan. After 30 minutes, yan, ang ganda na ng kulay. Lumalapot na. Medyo may konting tubig pa siya, pero yung manok niya after 30 minutes malambot na. Tingnan nyo, malambot na siya, abe. Takpan ulit natin kasi hindi pa ganong kaano yung sarsa niya. Yan, after siguro 5 minutes, yun, tikman natin. Medyo matabang pa, konting patis pa. Nasa sa inyo kung yung panlasa nyo, tikman nyo muna kung matabang pa o ano, nasa sakto na yung panlasa nyo, nasa inyo yan. Tapos maglalagay tayo ng yung asukal natin, yung brown sugar, para yung salsa manamis-namis na maalat. Masarap yun, manamis-namis na maalat. Yan. Try nyo to sa inyong bahay, abe, madali lang. Try nyo. Yun. Yan. Ilagay natin yung green peas. Malambot na yung manok natin. Sunod-sunod na lahat yung mga sangkap na yan. Yan. Yung pinirito nating carrots kanina. Yung patatas. At yung red pepper at green pepper. Yan, ganda na ng kulay. Sarap nito, manyaman, abe. Manyaman na, nini. Mapapasarap na naman ang kain natin ito. Sira ang diet, abe. Diet pa naman ako ito. Yun, no? Parang pampiesta. Panulit natin. Yan, malapit na siyang maluto. Siguro mga 3 to 5 minutes na lang yan. Yan, no? Salsa niya, oh. Tingnan natin. Ayun, ayos na lasa. Sarap. Yan. Maya-maya, okay na. Patayin na yung apoy. Yan na yung finished product natin. Maraming salamat sa panonood. Abe, bye! Thanks for watching. Bye! Start base sa pagluluto. Maglagay muna tayo ng mantika or olive oil po yan. Painitin po natin yung kalan. So mainit na ho yan. Painitin po. Tapos una po yung ilagay yung sibuyas.
Una po yung sibuyas para hindi po, pangalawa po yung bawang para hindi po masunog yung bawang. Kasi pag nauna yung bawang, masusunog po siya. So kaya kailangan uhunahin natin yung sibuyas. So yun pa. Yan. Hanggang sa maging golden brown. Madali lang ito mga abe na ilutuin itong tinolang manok na native na manok na may tanglad. So yun, mix lang natin hanggang maging golden brown din yung bawang. So sunod natin yung luya para mawala yung lansa ng manok. Minsan yung manok malansa po kasi talaga yung manok, so kailangan may luya. At the same time po maglalagay din dahil yung tanglad, yan ang nagpapasarap. Yung tanglad, mawawala din po yung lansa dyan. So sunod natin yung tanglad, dalawang ano lang yan okay na yung tanglad na yan. Pagka naging golden brown na ho yan, mimix natin. Sunod natin yung ating native na manok. Yung native na manok na masarap. Yun. Yan. So, imimix natin mga abe. Madali lang to, medyo madali lang lutuin. So mix natin hanggang manuot po yung mga sangkap na nilagay natin sa manok. Yan. Tapos maglalagay po tayo ng patis. Konting patis muna mga yan, isang sandok na patis. Konti pa yan. Para masipsip niya yung patis sa manok. Ganyan po ako nagigisa. Ginigisa ko muna. Tapos yung black pepper po, paminta. Yan, para pag nagigisa ko, mimix na yan para yung lasa sisipsipin yung manok. Kaya masarap po yan. So mix na natin. Yan. Katapos po, tatakpan ho natin yan. Maghihintay ho natin tayo mga siguro pag kumulo na siya. Mga 3 to 5 minutes. Yan, kumulo na. So ayan, maganda na yung kulay ng ating manok. Yung katas niya, yung mantika niya lumabas na. Pagkatapos po ilalagay natin yung isang basong tubig. Yan. Mix natin. So yun lang po, ganyan lang. Paglagay ng takpan natin. Siguro mga palalambutin natin yung manok na yan is 25 to 30 minutes. Malambot na yung manok kasi manok madali lang lumambot. So titikman natin kung tama na yung timpla natin. So medyo matabang. So maglagay ho tayo ng optional na patis. Nasa sa inyo ho yan kung ano po yung panlasa nyo. Ako para sa akin medyo matabang. So nilagay ko ulit ng patis. Para sa akin okay na yun. So sunod po natin yung papaya kasi malambot na yung ating karne, yung manok, yung native na manok. Yung papaya, mapapansin nyo po is inog po siya. Yan po yung masarap sa tinola. Yung inog yung ating papaya. Kasi manamis-namis siya pag lumambot, manamis-namis po yung lasa nung ating sabaw.
So mga tatakpan natin. So siguro mga after ano na yan, 2 minutes. Yan. So yan, kumulo na. Tapos ilalagay na natin yung ating malunggay, dahon ng malunggay, masustansya. Yan po. Pwede mag-option po kayo ng kung wala kayong malunggay, pwede kayong bumili ng spinach or dahon ng sili. Dito po maraming sa probinsya, maraming mga dahon ng malunggay, madali lang itanim to eh. So masustansya pa. So although yung masustansya din yung spinach, tsaka yung dahon ng sili. Yan, maya-maya po luto na to. So hintayin lang natin na medyo yung ating papaya para manamis-namis siya, lumambot yung papaya. So tikman natin. Ayos, sarap. Mapapasarap na naman ang kain ko nito. Takpan natin after siguro mga 1 minute. Okay na ho yan. Yun. Sarap. Mix natin. Maya-maya. Ready na natin yung kanin. After that, patay na yung yung ating apoy. Yan na ang finished product natin mga abe. Salamat sa panonood. Bye!